Good day, students. Now we're going to have our new lesson for today, but before that, let's have a recap about the lessons we learned in the previous topics. So we learned about variations, and we learned that there are four types of variations: direct variation, inverse variation, joint variation, and combined variation. Today we will review the concepts on addition and subtraction in algebra, as well as the laws of exponents, because these concepts will be used in solving the new lesson that we will learn for today. So before that, let's have a review about this topic. So for number 1, x plus 5x. So kung maaalala natin, kinakopy lang yung x pag nag-add tayo. Kinakopy lang natin yung variable. Pwede lang natin i-add or i-subtract yung variables o yung expressions kapag same sila ng variables. So, same sila ng variables. So, ang coefficient nito ay 1. Pinag-add lang yung coefficient or yung number na malaki sa harap. Kapag walang nakalagay, ibig sabihin invisible 1. So, 1 plus 5 is 6. Therefore, the answer is 6x. 2x plus 3x, 2 plus 3, 5. Copy yung x, 5x. Dito naman sa case na to, nakasimplify na yan, kaya hindi na natin masasagot pa ng ibang sagot. Kasi hindi pwedeng pagsamahin yung x squared saka x. Kung maaalala natin, di ba, we learned about quadratic equations, yung x squared plus 3x plus 5, example. Di ba, hindi pinagsasama-sama yung mga yun kasi hindi sila magkakauri, hindi sila similar. So, hindi similar. Kahit para sila ng letter, magkaiba sila ng exponent. Yun na yung final expression niya. So, hindi lang mga fractions yung sinisimplify natin, kundi mga expressions in math. Ayan. So, here, we have same variables, same din na exponent. So, pwede nating i-copy kasi pareho. Tapos, 8 saka 3, pinag-minus. So, 8 minus 3 is 5. The answer is 5x squared. Dito naman, same ng variable. So, pwedeng pagsamahin. And then, magkaiba na sign, negative saka positive. So, pag magkaiba na sign ng ina-add, i-apply natin yung rules ng integer. So, isa-subtract natin. 6 minus 6, 0. Magkaiba kasi ng sign. Kapag 0, hindi na rin nilalagay yung x. Kaya ang answer natin dyan ay 0. So, we also have our lessons about powers. So, pag sinabing powers, yun yung meron tayong tinatawag na base or yung malaking number, and then yung maliit na number sa upper right corner, which is what we call the exponent. So, pag sinabing power, ibig sabihin, kapag nandun sa taas yung maliit na number, ibig sabihin, inuulit mo ng kung ilang beses yung number na nakalagay sa taas. So, yung 4, yung malaki, uulit-ulitin mo, depende kung ilan yung sinabi dun sa power, sa exponent. So, 4 times 4 times 4 is 64. Kasi 4 times 4 is 16. 16 times 4 is 64. Next, you have learned in previous lessons the laws of exponents. So, natutunan nyo na rin yung nung previous years nyo na patungkol sa laws of exponents. Ito yung product of a power, where pag sinabing product of a power, yung mga exponent, add exponents. Kapag naman quotient of a power, sinasubtract yung exponents. Kapag naman power of a power, may power na, tas may power pa ulit, minumultiply. Tapos kapag naman power of a product, so yung power sa labas, dinidistribute dun sa parehong variable. Kahit hindi variable yan, pwede ring number. So, ang tawag dito ay distribute. Distribute yung ating exponent. Pag naman power of a quotient, ang ginagawa, dinidistribute din natin yung exponent dun sa parehong numerator and denominator. So, distribute din. Distribute exponent. So, tingnan natin kung paano yun. So, number 1, x times x squared. Kanina, dun sa pag-add and subtract ng anong tawag dito? Ng mga expressions in algebra, or pag-add and subtract ng tinatawag nating monomials yan. So, ang nangyayari ay kailangan parehas ng variables in exponent. Pero kapag tayo ay nagmumultiply or ina-apply natin laws ng exponents, pwedeng pagsamahin kahit hindi pareho ng exponent.
So, i-apply lang natin. Sa number 1, i-apply natin yung product of a power. Sabi dito, kapag daw pareho yung variable or yung base, pwede nating i-add yung kanilang exponent. Kailangan lang pareho yung letter na ginamit. Okay, yun lang yung kailangang rule natin. So, kakopy lang natin yung letter. And then, yung exponent ng walang nakalagay ay 1 plus 2. I-add natin. Kaya x raised to 3 yung ating final answer. Next. Same din ang variable. So, copy lang natin. 3 plus 3 is hindi 3 times 3 yan, kundi 3 plus 3. Kaya 6, hindi siya 9. So, a raised to 6. Next, pag number 3 naman, i-apply natin yung quotient of a power na mina-minus natin yung ating mga exponent. So, mawawala na yung fraction, i-8 minus 2 lang natin. Kaya 8 minus 2 is 6. M raised to 6. Ayan. Dito naman sa example na to, kapag may number sa harap, ang gagawin lang natin, i-divide. So, kapag number, i-divide. Saan lang natin ina-apply yung subtract? Sa exponent. Subtract exponents. So, sa exponent lang yun ina-apply. So, yung 15 divided by 5, 3, ilalagay natin siya sa numerator. So, 3. So, wala nang denominator kasi, kumbaga, inaalis na nga natin denominator. Saka, 15 divided by 5 na lang. Pero na lang kung 5 over 15, magiging nasa ilalim yung 3. Okay, so 3m tapos 8 minus 2, magiging 3m raised to 6. How about ito? 15 saka 5. Tapos ito, mas malaki naman yung 8. Ang gagawin nyo lang, kung nasaan yung mas malaki, dun nyo ilalagay yung letter. Ibig sabihin, magkakaroon kayo ng denominator pag mas malaki yung nasa denominator na exponent. So, dahil yung 15 over 5 ay mas malaki yung 15 sa numerator, magkakaroon ka pa rin ng 3 sa numerator, pero sa baba nyo na isosolve yung 8 minus 2. Actually, ma-apply nito yung bagong lesson natin, pero sinama ko lang. So, 3 over m, 8 minus 2 is 6. So, 3 over m raised to 6. Another one. Ayan. So, ma-apply natin dito yung power of a power. Yung minumultiply. Imbis na i-raise nyo. So, magkaiba to saka ito. Magkakaiba to saka yung power. Kasi yung power, yung number, yung mismong ni-raise niya, wala ng parenthesis. Dito sa case na to, may power na, may power pa sa labas. So, minumultiply yung dalawang exponent. So, paano yun? N, 2 times 8. So, magiging n raised to 16. Next, paano naman kapag may exponent pero dalawang variable yung nasa loob? So, i-apply natin dito yung power of a product. Pag sinabing product, dalawa kasing letter yung loob eh. Ibig sabihin, minultiply sila sa isa't isa. Gagawin, di-distribute lang natin yung mga exponents sa labas. Exponents sa labas. So, i-distribute lang natin yung 4 dun sa x saka sa y. X raised to 4, y raised to 4. Yun na yung sagot. Next, paano naman kapag yung number 8? Yung number 8, hindi natin i-apply yung loss ng exponent, kundi i-apply natin yung rule ng power. Kung saan, diretso mo na, uulit-ulitin mo lang yung base. So, paano yun? Uulit-ulitin lang natin i-multiply yung base kung ilang beses sinabi ng exponent. 4 na beses daw. So, ito yung tinatawag na beses. So, negative 3 times negative 3 times negative 3. May 4 na beses. So, yung negative 3 times negative 3, positive 9, di ba? Kasi negative times negative, positive. Tapos, negative 3 times 9, magiging negative 27. Tapos, negative 27 times negative 3, positive. Ayan. So, 81. So, ang ating final answer ay 81. Okay? Next. Paano naman kapag yung number 9? Yung number 9, maa-apply natin yung rule ng power of a quotient. Yung dinidistribute natin yung exponent sa numerator and denominator. So, paano natin i-distribute yan? I-multiply lang din natin. Multiply. So, multiply natin m raised to 5 times 6 over p raised to 7 times 6. So, magiging 5 times 6, 30. 7 times 6 ay 42. So, yun yung final answer natin.
Next, yung number 10, hindi natin i-apply yung laws of exponents. I-apply natin yung rule ng power. So, ulit-ulitin natin yung base. So, yung base natin ay -1. Merong technique para malaman natin kung negative or positive yung sagot by looking at the exponent only. So, pag tinignan natin yung exponent, kapag odd number, pag sinabing odd 1, 3, 5, 7, and so on, kapag negative yung ni-raise niya with that kind of exponent, negative ang sagot. Pero kapag even number yung exponent natin, 2, 4, 6, 8, 10, and so on, yung negative na ni-raise sa mga even number ay nagiging positive. So ito ay odd number, so dapat ang sagot natin ay negative. So check natin, -1, uulit-ulitin ng 3 beses. So yung -1 times -1, +1. +1 times -1 is -1. So, ang sagot natin ay -1. Okay? So, integral and zero exponents. Pag sinabi ito integral, ibig sabihin nito ay positive or negative exponents. Tapos, ito naman, 0. Another one, 0. Kailan tayo nakaka-obtain ng mga zero exponent or negative na exponents? Minsan, na-obtain siya kapag ginagamit natin yung operations ng law of exponents na may mga time na ang nagiging resulta, negative or 0. So, example, yung a raised to 2 over a raised to 2, parang in-apply niya yung rule na, balikan natin, ng quotient of a power na pinagmaminus. Paano kung pareho ng exponent? Katulad nito. So, ang nangyari, di ba, ito, pinag-minus yung 2, saka 2. So, yung 2 minus 2 ay raised to 0. At lahat ng number, kahit letter or number raised to 0 will always be equal to 1. So, 1 ang laging sagot kapag naka-raise sa 0. Okay? So, laging 1. So, example, isa pang paalala before we move forward, yung mga nakalagay na exponent, yung exponent na yun, kapag walang parenthesis, ang tinutukoy lang ng exponent, yung katabi niya. So, yung 12, wala siyang exponent na 0. Ibig sabihin lang, yung 12, minultiply sa x na may exponent na 0. Pero kapag may parenthesis na kasama si 12, ibig sabihin, yung 0 ay nilagyan ng exponent yung 12 and x. Okay, yun yung pagkakaiba. So, sa number 1, yung x lang yung may exponent na 0. So, siya na yung 1. Yung 12, minultiply dun sa sagot sa x raised to 0. So, 12 times 1 is 12. Next, number 2. 12x raised to 0. Lahat ng nakalagay ay 0 sa labas. Automatic na yan, 1. Basta may parenthesis basta may parenthesis, tas lahat yon naka-raise sa 0, automatic ang sagot na nun ay 1. So, hindi na natin papahirapan yung sarili natin, pahabain siya. Number 3. Ayan. So, ito, ang may 0 lang yung x. So, pag sinolve natin yan, ito yan. 1. Kasi sabi natin, number man o letter or number na naka-raise sa 0, 1 ang sagot. So, 1 ang sagot. And then, 3. So, copy lang natin plus 3. And then, sabi ko kanina, kapag naka-parenthesis, kahit may operation man yan sa loob, pero may 0 sa labas, 1 na agad yung kabuuan ng sagot nun. Kasi kumbaga, isolve mo man yan, makuha mo man ang kahit na anong sagot, naka-raise sa 0, 1 pa rin yung sagot. Kaya 1. So, 1 plus 3 is 4. So, ito ay magiging 4. 4 times 1, magiging 4 pa rin. Okay? Kaya yun yung ating final answer. Number 4, 45a raised to 4b squared over 5a raised to 4 over b. So, una, i-divide muna natin yung number. Kasi nga sabi natin, iba yung rule sa number, iba yung rule sa exponent. Pag sa number, automatic division pa rin. So, 45 divided by 5 ay 9 pa rin. And then, yung 4 na exponent, so, kapag magkaiba ng letter, yung mga pare-pareho lang ng letter yung pwedeng pag-minusin yung exponent. So, a raised to 4, pag ma-minusin natin.
Tapos, 2 saka 1. 2 saka 1. So, 4 minus 4, 0. Kaya naging a raised to 0. Yung 2 minus 1, b raised to 1 talaga yan. Eh, yung a raised to 0, magiging 1 yan. Tapos yung b raised to 1, magiging b. Kaya naging 9 times 1, 9. Tapos b. Kaya naging 9b. Next. Simplify. 2a raised to 0, sabi ko, yung kapag walang parenthesis, yung katabi lang niya yung naka-raise sa 0. Kaya magiging 1 lang yan. 2 times 1. Ito, dahil naka-parenthesis, kabuuan niya ay 1 lahat. And then, ito lang may 0, kaya ito yung 1. And then, yung a copy. So, 2 times 1 ay 2 times 1 ay 2 plus 1. 1 times a ay a. So, 2 plus 1, 3. Tapos, may a. So, yung a, hindi naman pwedeng isama sa 3. Kaya 3 plus a na yung ating simplified form. So, yan na yung final answer natin. So, number 6, simplify. 4m times n minus p raised to 0 over 4m raised to 0. So, paano yan naging ganito? So, ito yung ating solution. So, kapag may naka-parenthesis tas naka-raise sa 0, automatic 1 na yun. Tapos, itong m raised to 0, matic din 1 na siya. So, 4m times 1, 4m. So, ipakita ko kung paano nangyari. 4m. Tapos, 4 times 1, 4. Makakancel yung 4. M over 1. Ang M over 1 ay equal sa N. Kaya M yung sagot. M yung sagot. Okay? Next. So, pag sinabi namang integral exponent, pwede namang may positive na exponent. Meron ding negative. So, ibig sabihin, i-emphasize natin, para naman pag negative, kasi alam na natin yung sa positive side. So, nangyayari yun, there are times kapag, kunyari, nag-minus ka, tas negative yung naging sagot. Halimbawa dito, 4 minus 2. Pag 4 minus 2, positive yung sagot, matic na, x squared na yung sagot, diba? Inaalis na natin yung denominator. Pero paano kung nag-minus tayo? 2 minus 4. 2 minus 4. So, ang sagot niya ay negative 2. Negative 2 yung exponent natin. Kapag negative yung exponent, ang gagawin natin ay ire-reciprocal natin. Ano ba ang reciprocal ng x raised to negative 2? Diba, may denominator yan na 1. Pag kinuha mo yung reciprocal niya, magiging 1 over x raised to 2. Pero, maaalis na yung negative will be gone. So, mawawala yung negative. Ito na yung magiging sagot. Kaya, 1 over x squared. Pinaano lang yan. Kaya may x lang dyan. Pinakita lang na yung x squared katumbas ng 2x. X raised to 4 katumbas ng 4 na x. Bakit? Kasi di ba pag pag nagmumultiply tayo, kapag ina-apply natin yung laws of exponents, balikan natin. Di ba ina-add natin yung exponent ng same na base. So dito, pag pinag-add natin yung mga x na yan, 1 plus 1, 2. Balik siya doon. 1, 1, 1, 1, 4. Kaya balik siya doon. So, pero, kung tutusin, ito lang yan. Kung bakit siya naging ganon, ni-reciprocal natin, sabi dito. Eh ma'am, paano kung ito naman yung itsura, negative naman yung ilalim? Babaliktarin mo naman, ano bang reciprocal ng ganyan? Nasa numerator, mawawala yung exponent na negative. Example, if we have x is equal to negative 2, magiging reciprocal. Diba? 1 over x raised to 2. Paano naman kung 1 over x raised to negative 2, reciprocal ulit. So, reciprocal niyan, x raised to 2. Over 1, diba? Or x raised to 2. Okay? So, babalik ka rin nyo lang. So, number 3. Simplify. 3x raised to 3, y raised to 6, over x raised to 5, y raised to 4. So, ang gagawin lang natin, ang daming exponents ng bawat variable. Sabi ko sa inyo kanina, una, yung number muna. Kaso wala namang pinang-divide sa number. So, same lang siya hanggang dulo. And then, i-observe natin yung mga variable. Kung ano lang yung pareho
na variable, yun na yung pagsasamahin. So, 3 and 5. Sabi ko sa inyo kanina, merong shortcut. Kahit na hindi pa natin nalilesson, inunahan ko na kapag mas malaki yung nasa ilalim, larger, dun yun siya ima-minus dun sa ilalim. Tapos mawawala na yung nasa taas. Na M, nawala na, diba? So, dito, balikan natin. So, dahil mas malaki yung 5 dito sa ilalim kaysa dito sa 3, 5 minus 3, ito yun. X, 5 minus 3. Tapos yung 6 saka 4, dahil mas malaki yung 6, dun tayo magma-minus sa taas. Y raised to 6 minus 4. So, copy natin yung 3, and then 6 minus 4 is 2. Tapos, X, 5 minus 3 is 2. Kaya yan yung ating final answer. Next, express all exponent to a two positive integers. So, express all exponents to positive integers. So, 28a raised to 5b raised to 6c over 7a raised to 5b raised to 4c raised to 3. So, divide muna natin kasi iba yung rule sa mga whole number kaysa dun sa exponent. So, 28 divided by 7 is 4. So, 4 siya hanggang dulo. And then, yung a, 5 minus 5 yan eh, di ba? Magiging a raised to 5 minus 5. Kaya siya naging 0, a raised to 0. And then, yung 6 saka 4, mas mataas yung 6 kaysa sa 4. Ibig sabihin, kung nasa taas siya, dun siya ipepwesto. Diba? 6 minus 4, 2. Tapos si 3 minus, ito 1. 3 minus, kaya 2. Kaya, yung A, 1 yan eh. 4 times 1, kaya naging, wala na yung 1. Pakita natin yung long cut. Solution natin. Pakita natin, no? So, nung una, naging 4 na siya. Tapos yung A, minus natin, di ba? 5 minus 5. Tapos yung B, dahil mas mataas yung numerator, dun tayo nag-minus. 6 minus 4. Tapos yung C, dahil mas mataas yung sa denominator, dun tayo nag-minus. 3 minus 1. So, yun yung shortcut natin. Ito, magiging 0, di ba? 4. A raised to 0. Tapos magiging B, 6 minus 4, 2 over 3. 2 minus 3 minus 1 is 2. Tapos ito, magiging 4 times 1 na yan. Tapos B squared na lang, copy. 4 times 1 ay magiging 4. Copy yung B squared over C squared, copy. So, kaya siya naging ganyan. Yan yung ating sagot. So, same lang, diba? Letter B. 5 minus 2 raised to 5 times 3 raised to negative 3 plus 5 plus 2 raised to 0. Medyo marami. Unti-unti natin. Gagamitan natin ng PEMDAS pag maraming operation. So, laging una yung parentheses. So, 5 minus 2 ay 3. Kaya siya naging 3. Raised to 5, copy. Copy. And then, tuldok, yun yung multiplication. Ibig sabihin, copy lang din, 3, negative 3. Tapos, 5 plus 2. Yan, sabi ko sa inyo, kahit anong nasa loob, tapos may 0 sa exponent, matic na 1 na yun. Okay? Pagkatapos niyan, kapag meron kayong minumultiply na pareho yung number na base, para ka lang, it's like, nagmumultiply ka ng variables. Ano ba ginagawa kapag same variables? Balikan natin yung rules ng laws of exponents. Balikan natin ha. So, I'll go back to the slide a while ago. So, kanina, pag pareho ng variable, ina-add lang yung exponent like this. Number 1. 1 plus 2, kaya 3 plus 3. So, let's go back. So, going back, dahil same lang ng base, pinag-add lang yung exponent. Therefore, same na number 3, ganun lang din. Copy yung number 3, and then, i-add natin yung 5 plus negative 3. Yung 5 plus negative 3, integer sila. So, isa-subtract kasi magkaiba na sign. Mas malaki yung positive, kaya naging positive. 5 minus 3 is 2. Okay? Kaya 3 squared. Tapos, yung 1, copy lang. 3 squared ay 9. 1, copy. 9 plus 1, 10. Next, letter C. 8 squared raised to negative 1 times, tuldok yun eh, 10
minus 8 raised to 14 times 4 raised to negative 5. Let's use PEMDA. So, let's go sa mga may parentheses. Kapag mayroong dalawang exponent, di ba, power of a power yan, minumultiply. 2 times negative 1, kaya naging 8 raised to negative 2. Tapos, 10 minus 8, 10 minus 8, copy lang natin. So, copy. I-solve natin, kaya naging 2. So, 2 raised to 14. And then, 4 raised to negative 2. Bakit parang nagkamali? Dapat negative 4 times negative. Dapat 2 na lang to. Palitan na lang natin 2. Negative 2. Kamali lang. Typo error lang yan. So, pagkatapos niyan, pwede tayo para mapagsama-sama natin ng pare-pareho yung base. Di ba kanina, ang dali pag pareho ng base. Pareho na 3. Ang daling isolve. Hindi ka na mag 3 times, 3 times. Kasi pwede pa lang i-simplify lang ng ganyan. Pag pare-pareho, makukombine lang yung exponent. So, dito, yung 8, pwede natin i-express siya na 2 din yung base natin. Bakit? Kasi yung 8, pwedeng 2 times 2 times 2. Di ba ay 8? Kaya, ibig sabihin, 3 beses, kaya 2 raised to 3. Yung 8. Katumba siya niyan. Tapos, yung 2 raised to 3, meron pa rin siya exponent na negative 2. Kakopy pa rin natin yun. Tapos, copy lang din natin tong 2 raised to 14. Saka, yung 4, pwede rin nating 2 squared. Kasi, ibig sabihin ng 2 squared, 2 times 2. 4, diba? Kaya kinapin natin dyan. Tapos, copy pa rin natin yung negative 2 sa labas. So, parang in-express lang natin siya sa ibang anyo, pero yun pa rin yung katumbas niya. Pag binalik natin, 2 times 2 times 2, 8. Ito naman, 2 times 2, 4. So, bumalik tayo dun. Huwag nating iiwan yung exponent niya, nandun pa rin. Yan, negative 2. So, pag multiply natin yung 3 na exponent saka negative 2, kaya naging negative 6 yung exponent. Dito naman, copy lang. 2 times negative 2, negative 4. Ayan. So, pwede na natin pagsama-samahin kasi pare-pareho na tayo ng base na 2. So, base na 2 and then negative 2 plus 14 ay magkaiba na sign. So, isa-subtract. So, magiging 8. Tapos, plus negative 4. Magkaiba uli na sign. So, positive 4. So, 2 raised to 4. Magiging 2 times 2 times 2 times 2. 4, diba? Kaya naging 16. Next, letter D. 5 minus 2 raised to 5, magiging 3 raised to 5. Tapos, 3 raised to negative 8. Copy lang muna. And then, 5. O yan. Pag ganyan, automatics ay 1 agad. Huwag nang isolve. Pag 0, ang nasa parenthesis ay yung 0 nasa labas ng parenthesis. Anumang operation sa loob ng parenthesis, huwag nyo nang isolve. 1 na agad yung sagot. So, ayan, parehas uli sila ng base. 3 saka 3. So, anong gagawin? Pagsasamahin lang yung 5 saka negative 8. So, 5 plus negative 8, negative 3. Kaya 3 raised to negative 3. Inad to, inad. Tapos, copy lang yung 1. Tapos, ito, reciprocal. Kaya naging ganito. So, para maalis yung negative, copy lang yung 3 raised to 3, mawawala yung negative, lagyan lang ng 1. Katulad nung nitong kaninang example natin. Tapos, 1 pa rin. And then, 3 raised to 3, ang katumbas nun ay 27 kasi 3 times 3 times 3, 27. Tapos, yung 1, pwede natin gawing 27 over 27. Bakit pinili natin ang 27 over 27? Para maging similar. So, para mapag-combine, di ba ang denominator ng 27, gagayan nyo lang kung ano yung denominator nung nauna. 27 over 27. Kasi, ang katumbas ng number na same ang denominator, 1 pa rin. Di ba? Kaya ganun. So, i-add lang natin yung numerator and denominator, 28. Tapos yung 27, kinakopy lang natin yung denominator pag nag-a-add tayo ng fraction, kung aalala ninyo. Okay? So, more examples. So, 10 raised to negative 6. Gawin muna nating maayos na walang negative. So, 1 over 10 raised to 6, diba? Reciprocal. So,
Katumbas ng, kapag number ang nilagyan ng exponent, pwede natin gawing final answer kapag madali lang naman i-solve. Pero kapag parang unsolvable, parang kumbaga masyadong malaking number, pwede naman kahit ganyan na lang. 1, 2, 3, 4. Madali lang kasing gamitin yung 10 kapag merong power. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na beses na 10, ibig sabihin. Kapag nagmumultiply kayo ng 10 sa isa't isa, bilangin niyo lang yung 0. Or bilangin niyo lang kung ano yung exponent. 6. 6 din na 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1 over 1 million. Next. Yung AB, yun lang yung nilagyan ng 0. So, ibig sabihin, 3 times 1. Automatic na 1. Kaya, 3 na yung answer natin. 3 times 1, 3. Ito naman, ibig sabihin lang yan, 0 na minultiply sa sarili niya ng maraming beses. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ay, bakit naging 10 na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, ano ibig sabihin yan? 0 pa rin. Baka sagot nyo kasi 1 eh. Pag 0 yung exponent, 1. Pero pag 0 yung base, iba yung usapan na yun. Okay, so dito naman, kapag number 30 over 6, subdivide mo natin, so 5 siya. And then, magiging S, 9 minus 4. Yung T ay 10 minus 10. Magiging 5. S raised to 5. T raised to 10 minus 10 is 0. So, magiging 5S raised to 5. T raised to 0 ay 1. Lahat ng may 0 ay 1. So, magiging, yung pag minultiply mo sa 1 yan, same lang din. 5S raised to 5. Next. So, ayan. Ito naman, sabi natin, kapag negative yung exponent, re-reciprocal lang natin. So, i-reciprocal lang natin. Copy lang natin yung 8, pero syempre si 8 hindi kasali sa i-reciprocal. Dahil negative yung 6, ililipat natin siya sa baba. Negative yung 7, ililipat natin sa taas. So, yung K mapupunta sa ilalim, pero may exponent na 6, yung B sa taas. So, yan yung ating final answer. Next. So, ito, gagawin muna natin reciprocal. So, 3 raised to 3 times 1 over 4 raised to 1. So, nawala na yung negative. Pwede na natin isagot if finalize. So, ang ibig sabihin ng 3 raised to 3 ay 3 times 3, 9 times 3, 27. So, pakita natin 3 times 3 times 3. Kaya naging 27 times 1 over 4. 4 times 1 ay, 4 na isang beses 4. I mean, hindi pala 4 times 1. So, pag nag-multiply tayo, multiply lang sa isa't isa. Yung mga fraction, 1 times 1. And then, 27 times 4 is 108. So, 1 over 108. Next, 9 raised to 0 ay 1 plus 5, 6. Number 8, 14 raised to 0 ay 1 raised to negative 6. So, pag sinulat natin yan, ibababa natin para mawala yung negative. So, 1 raised to 6 ay 1 lang na inulit ng 6 na beses. 1, 2, 3. So, ibig sabihin lang yan, 1 over 1. Which is 1 pa rin, ang final answer. Next, 5 raised to 0 ay 1. Tapos, 6 squared ay 36. 6 times 6, ibig sabihin. 6 times 6. So, 1 times 36 ay 36. Next, 1 over, ayan. So, burahin ko lang muna kasi negative ang nasa ilalim. So, ang gagawin natin, i-reciprocal natin yan. So, kunin natin yung reciprocal. So, magiging negative 2. Yung negative 2, hindi magbabago yan. Ang mababago lang ito, ha? So, ito lang yung negative will be positive. Pero ito, same na negative. So, magiging negative 2 raised to 4 over 1. Or, same as negative 2 raised to 4. Ang negative 2 raised to 4 ay
negative 2 na 4 na beses. So, negative 2 times negative 2, positive 4 times negative 2, negative